Kaya kay dito ka ang talit si Pardoy. Pugay mo lang. Taga dito ba kayo? Dito! Oh, dito. Taga din Oo, taga dito! Pwede magtanong. Kasi tanong, doon kayo naman kayo yung balik sibo! Gusto sana aming magpatulong. Magpatulong. Pareha sa isda nga dito ho. May kaya dito? Eh di kan, hindi yata nila tayo naintindihan. Naghanap kami ng bahay paupahan. Pastusa kayo kayo eh! Kunti mong bahay sa inyo ng upahan! Malapit na kasing magabi. Gabi! May gabi dito? Kanaw, pagkuhain mo na to. Klaseng mga tao ito. Super Science! Baka makatintibay!